Sagamos. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternatibo founder, multi-awarded inventor Doc Ed Dilibo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Kapanalig sa kahit anong gawin natin, laging isabuhay po ang mga banal na salita ng Diyos at ngayong oras ito po ay mula sa James 4 verse 11 at nakasulat. Huwag kayong mangagsalita ng laban sa isa't isa. Mga kapatid, ang nagsasalita laban sa kapatid o humahatol sa kanyang kapatid ay nagsasalita laban sa kautusan at humahatol sa kautusan. Datapwat, kung ikaw ay humahatol sa kautusan, hindi ka na tagatupad ng kautusan, kundi hukom. Isabuhay po kapanalig ang mga banal na salita ng Diyos mula sa James 4 verse 11 sa bawat hakbang dito sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternatibo at One ASAP Movement. Doc Alternatibo Newscast. It's Members Day! Kaya maraming promo na naman. Buy one, take one. Lalo ng buy one, take two para sa inyong mga members. Unahin nyo na ang eye solution. Ito, ipatak sa mata para panlalabo ng paningin. Maagapan at masolusyonan agad. Mapigilan yung panlalabo. Lalo na sa mga laging gumagamit ng computer, laptop, cellphone, gadgets. So ito yung dahilan kung ba't lalabo ang paningin sa loob ng isang oras na paggamit ay lumalabo. Din patakan agad ng eye solution. Mas mabuting regular na ipatak ang eye solution sa mata umaga, tanghali, hapon. Sa mga matindi ng panlalabo, every 2 hours, every 3 hours, mas mabuting ipatak sa mata ang eye solution. Then limitahan or mas mabuting iwasan muna ang pagkain ng mga pagkain na niluto sa mantika para nakakatulong po tayo na hindi lumala yung panlalabo
panlabo ng paningin. Mas mabuting kumain ng prutas dahil napakalaking tulong ng prutas sa mga nanlalabo ang paningin. So araw-araw kumain ng prutas at makatulong din ang pag-inom ng mga Doc F capsule sa mga nanlalabo ang paningin. Pagsabayin na inumin tag isang kapsula umaga, tanghali, hapon ang Squalene, Malunggay capsule at Lagundi capsule. Makatulong to sa inyo. Tandaan, naka-promo ngayon, buy one take to ang ating Malunggay capsule, Lagundi capsule at Squalene. Then siguraduhin na tama ang tubig sa katawan. Kaya sundan yung tinuturo natin dito na araw-araw, kada umaga, pagising, mag-water therapy. Yung 1 litrong tubig, haluan mo ng fulvic mineral at magnesium ascorbate upang maayos yung sirkulasyon ng dugo sa katawan at hindi mamroblema dito sa mataas na blood pressure, cholesterol, blood sugar. Kasi minsan ito yung dahilan kung ba't nanlalabo ang paningin. Ngayon, masolusyonan lalo na sa mga tinaman ng diabetes dyan, mag-undergo na sa cleansing program at natural megadose vitamin C IV upang maiwasan ang komplikasyon. At patunay sa itinuturo natin na napaka-epektibo, narito po ang isa sa natulungan, nakaangkin ng kagalingan. Pakinggan natin ang panayam sa kanya. 2015 ako nag-start. 2015. So, that's 8 years na. Kumusta ma'am? Ano po yung dahilan, yung karamdaman niyo dati bago kayo pumunta dito sa Doc Alternative? Siyempre meron high blood. Tapos yung diabetes. Tapos yung cholesterol. Nagkaroon yung depression sa bato. Kaya Ano po yung program na sinundan niyo po ma'am? nag-ano kayong nag-kinsing. Basta kinsing. Tapos napunta ako sa dapat. Wow. Ayun ma'am, kumusta po yung nararamdaman niyo po sa ngayon? Okay na po. Nagagawa na po yung mga dati hindi nagagawa. Ang nagagawa na. Dati lagi lang sa bahay. Congratulations ma'am. Ano po yung masasabi niyo po ma'am sa mga kasamahan niyo po, mga first-timers at sa mga nakikinig po sa atin ngayon? Manalig lang sila. Talagang mahusay talaga. Lahat ng mga produkto nila talagang mahusay. Ma'am, ano po yung message niyo po sa management team ng Doc Alternativo sa ating anniversary po this month? Na ang message ko lang sa kanila, sana magtagatay ng akin. Magpatuloy pa sila sa kanilang mga pinag-aanap. Pagpatuloy nila. Ma'am, pakiulit mo. Overwhelmed si ma'am na hindi nakakapagsalita. Sasaya. Ma'am, pakiulit po yung ating pangalan, edad at isa. Ilanda sa Destino, taga-Balibad, Bulacan. Okay, sobrang 65 years old. Yan ang prueba sa kaepektibo ng mga tinuturo natin dito sa Doc Alternativo. Si Ma'am Yolanda Celestino, isa po sa tumayo no nakarang seminar natin dyan sa Malolo City, Bulacan at pinatunayan na since 2015 no nakarating dito unang sinunda ng cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV hanggang nag-undergo din ng rejuvenation program at kung ano yung mga itinuturo natin talagang naging parte na ng buhay sa loob ng 8 taon. Napatunayan na naging malakas ang katawan na wala nang iniinda, hindi na masakitin, walang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya sundan ka panalig upang magabayan kayo tungo sa kagalingan at maturuan kung ano yung mga dapat gawin para araw-araw mapanatili ang malusog na pangangatawan. Puntahan pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang kayo ay magabayan. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Auto Crete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Congratulations sa lahat ng mga members, employees, advocates at believers ng Doc Alternativo.
Dahil po sa inyo, ika-16th years na ang advokasya sa alternatibong panggagamot at patuloy pa nating pinatatag para sa herbal at natural na lunas. Ang tiwala at patuloy ninyong pagtatangkilik ay lalo pang nagpalakas sa Doc Alternatibo na maihatid ang kagalingan, malusog na pangangatawan at matiwasay na pamumuhay sa bawat Pilipino. Kaya ngayong 16th years, meron tayong daily anniversary promo, buy one take one, lalo na ang buy one take two promo at napakalaking discount sa mga natural healing services tulad ng cleansing formula, mega dose, vitamin C IV at mas pinapalawak pa ang livelihood program sa mga members at distributors. Ito po ang inyong Doc Alternatibo Finance Head, Inventor Magdalena Dilibo. Patuloy na nagsasaliksik at gumagabay sa inyong lahat para sa mas epektibong alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Dalangin ko ang kagalingan at masayang buhay ng bawat Pilipino, lalo na sa mga One ASAP members at believers ng Doc Alternatibo. Happy 16th years anniversary sa inyong lahat ka-alternatibo. Congratulations at happy 16th anniversary po sa inyong lahat kapanalig alternatibo. 16 na taon na advokasya sa alternatibong panggagamot at upang maintindihan po ninyo daluhan na ang nakaschedule na herbal and natural healing seminar kasabay ang anniversary celebration dyan sa branch. At ngayong araw Sabado nakaschedule po ang seminar dyan sa Puerto Princesa City, Palawan na, Infanta sa Quezon, Naga City Branch sa Camarines, Catarman sa Samara, San Siangco sa Cebu City, Butuan City, Buog sa Zamboanga, Sibugay, Torel, Davao City at Tandag City sa Surigao del Sur. Sa Lunes, August 28, ang schedule ng seminar nasa Brooks Point, Palawan, Legazpi City, Albay, Dolores sa Samara, Ubay, Bohol at Pagadian City, Zamboanga del Sur. Sa August 29, Martes, ang schedule ng seminar nasa Ordaneta City, Pangasinan Branch, Nara sa Palawan, Sorsogon City, Hagna, Bohol at Osami City Branch. Pagka August 30, Miyerkules, nandyan po ang schedule ng seminar sa Tarlac City Branch at Nabwa, Camarines Sur. Pagka August 31, Huwebes, ang schedule naman ng seminar nasa Olongapo City Branch dyan sa Zambales, San Cismera sa Cagayan. Tacloban City, ako po nyo makakasama dyan sa Tacloban City sa August 31. Nakaschedule din sa Iligan City at San Francisco, Agusan del Sur Branch. Sa September 2, Sabado, nandyan po ang seminar sa Cabanatuan City, Nueva Ecija Branch. Nakaschedule din ako dyan sa Nabal Biliran, Ipil sa Zamboanga, Sibugay, Kiamba sa Sarangani Province, Tacurong City sa Sultan Kudarat at Tagum City, Davao del Norte Branch. Sa September 5, Martes, nakaschedule po dyan sa Ormoc City. September 6 sa General Santos City. Pagka September 7, Huwebes, nandyan po ako sa Lipa City Branch. Abangan ang iba pang schedule ng Herbal at Natural Healing Seminar. Ito yung pagkakataon na maintindihan ang mga tinuturo natin na alternatibong panggagamot at personal nyong makadaumpalad yung mga nagtestimonya upang kayo mismo makatanong kung ano yung ginawa at masundan din ninyo para maangkin din ang kagalingan. Ang pinaka-importante na matuto tayo sa sarili na maalagaan ang malusog na pangangatawan. At mga members, tandaan, basta seminar day, marami ang buy one take two promo, pero wag magpahuli dahil ang promo depende tayo sa available stocks dyan sa branch.
Happy 16th Year Anniversary Doc Alternatibo. Narito ang mensahe mula kay Kabayan Party List, Congressman Attorney Ron Salo. Congratulations po sa tagal po na nandito po kayo, nakabahagi po ng ating gobyerno, ng ating pamahalaan and nation building. Papasalamat po ako sa programa na ginagawa po ng Doc Alternatibo para ma-reach out po yung mga kabayan po natin in various activities and programs in various ways para mabot po natin ang mga kababayan po natin. Maraming salamat po sa pakikibahagi sa ating pamahalaan at sa ating mga mamamayan para sa pagsulong ng kapakanan ng bawat isa sa mga kababayan natin. Congratulations! Happy 16th Year Anniversary Doc Alternatibo. Ang mensahe mula kay Kabayan Party List, Congressman Attorney Ron Salo. Pakalawang undergo ko pa lang ng vitamin C, naramdaman ko yung lakas ko. Unang cleansing ko po, naubos lahat ang aking mga toxin. Salamat sa Doc Alternatibo na mawin nakapaupay sa ako lawas. So kung hupong ning hupla siya, mga 3 days kita pa daw 7 days. Ang tinig ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Doc Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule. Ngayong August 28, Lunes sa Legazpi City. Matatagpuan sa Door 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong August 29, Martes sa Sorsogon City. Matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, harap ng Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong August 30, Miyerkules sa Nabua, Camarines Sur. Matatagpuan sa number 5 Zone 5, number 95 Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur. Ang unang 15 na magpa-register makatanggap ng free full week mineral na 1,250 pesos at priority sa one-on-one counseling after seminar. Registration fee 500 pesos. Doc Alternatibo, the expert in herbal and natural healing. Para maka-order door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo Herbal Products, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. At good news dahil yung mga nakikinig ngayon na hindi membera, may tsansa na maka-avail ng buy one take one promo dahil anniversary promo ngayon at kayo pagbibigyan na maka-buy one take one promo door-to-door delivery, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Doc Alternatibo Newscast. Tuloy-tuloy po ang paggabay sa inyo dito sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas. Narito ang mga paraan sa pagsagot sa health concerns at gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas mula sa founder at multi-awarded inventor na si Doc Ed Dilibo. Tungkol sa apo niya, 7 months pa lang, inuubo at pabalik-balik. May pinainom na niresitang antibiotic na syrup pero hindi pa rin nawala. Madamo nga plema ang lumalabas. Ibig sabihin maraming plema daw ang lumalabas. Ano ang pwedeng gawin na makatulong sa apo ko? Kung ang problema sa bata mo, 7 months, ubo kag plema, kailangan mo lang talagang makuha yung cause. And malimit, kung hindi breastfed ito ay galing sa maling na inom, yung distilled purified water. Wala talagang minerals yan. So, kailangan ng tubig but you need to mix with magnesium ascorbate, no? At fulvic minerals doon sa inumin. No? Kasi 7 months old pa lang yan. So, much better, mas marami ang nainom na tubig. Kung distilled yan, haluan ng fulvic minerals. Sa bawat baso, pwedeng 10 drops or 20 drops ng fulvic at 10 o 20 drops ng magnesium ascorbate depende sa severity ng kondisyon. Yun ay painom. Kung breastfed po ito, ang nanay ang kailangang painumin ng tamang dami ng tubig na may banana cider, may honey, may molasses, magnesium ascorbate at fulvic minerals. Itong 5 liquid material na to ay kailangan ng kahit sino, especially sa mga nagpapadidi ng kanilang mga anak. Mahalaga po ito para yung nutrients ng nanay mai-transfer sa pamamagitan ng breastfeeding. Now, kung ang baby ay
inuubo ng pabalik-balik at mahinang immune system, all you have to do is to sustain the right liquid. At the same time, haplusan po ninyo, no? Yung bata kasi posibleng exposed sa atmospheric pressure. So meron tayong combination ng body mist, protocolar liniment at haplos, no? Itong tatlong ito i-mix mo lang, and then ito yung i-apply mo sa likod, no? Particularly sa bewang at dito sa scapula ng bata. Basta sa likod, i-apply mo diyan at sa tiyan, no? Sa tiyan at sa likod. Mahalagang ma-protectionan ang balat, no, from the atmospheric pressure, yung exposure natin sa hangin, para hindi na po paulit-ulit ng ubo at hindi hihina yung immune system. Pangatlo, kailangang sakto din ang paghawak, no? Kasi minsan sa ganitong edad, malikot yung baby, kaya tama ang paghawak, no? Kailangang magpaturo ka kung first time mong may baby, magpaturo ka sa nanay mo, sa kung sinong marurunong. Lahat ng mga nurses marunong, kaya pwede po kayo magtanong at i-actual paano hawakan yan. Kasi pag nagkamali ka sa paghawak, napakalambot ng mga buto ng bata, posibleng ma-dislocate. Kahit dito sa bewang na portion, siyempre uubuhin at magkakaroon ng tinatawag na dislocation that will result sa tinatawag nating clog flow of the blood. So, kailangang ma-address natin yan, especially sa mga batang 7 months old. I hope nagkakaintindihan tayo sa bagay na to. So pwede to, Doc Ed, kasi yung iba takot doon kasi months pa lang yung bata. Yeah, obviously, pwede yung fulvic mineral with magnesium ascorbate na inihalo sa tubig. Kahit honey, no? Pampatamis, kunti lang. Kasi yun ang ginawa ko sa aking mga anak din, Chef Fidel. And of course, tested ko na. Alam ko kung paano imepekto yan. Familiar ako kasi ako mismo ang nag-formulate nito. Ibig sabihin, ligtas ito, safe ito. Ito pa, Doc Ed, tinanggalan po ako ng bukol sa breast. Interested po ako sa program ninyo. Maagapan po ba na hindi na ako i-chemotherapy? I cannot tell right now, no? Kasi hindi ko alam kung gaano ka lala ang sitwasyon. After operation, bumuka ba? May sugat pa? Yung pagtanggal ng bukol niya? Pagtanggal ng bukol o gumaling na? Kasi kung gumaling na, I can assure you pwede. No? Kung hindi pa, then we need to really do something. A lot of things na pwede natin gawin with respect to formulation. Kasi ibinabagay natin yung formula sa mga kondisyon tulad niyan. So, with respect to recovery, I can assure you, you can recover as long as you cooperate. Yung cooperation mo ang mahalaga rito. And we have the right formula, especially rito sa ating wellness center, sa rejuvenation center natin. We have the formula for that, na para mapapabilis. Kung ang tanong ay, pwede bang wag nang magpa-chemo? Yeah, obviously, that's the advice na lagi namin sinasabi rito. Kasi kakalbuhin ka, sisirain ang good cells mo. Sino bang mabait na tao ang papayag na gano'n ang mangyayari sa kanya? If you are in your good mind, why would you subject yourself to a lot of poison? Pati immune system mo is-suppress, pati good cells mo papatayin. Kaya ang daming hindi po nakasurvive out of that. Now, ilang taon ka na ba? If you are the age of 40, 50, 60, you are deteriorating already. So it's not a very healthy option for you na you have to continue the chemo drugs. I'm not saying na ito lang talaga ang alternatibo method ang solusyon. Marami pang natural methods na kailangan. But a no-no talaga kung poison ang sasabihin natin. A lot of research already. Do a self-research or self-review sa mga chemo victims, no? Experience chemotherapy. Then you have to decide. Ano po ang dapat kong gawin? Nagkaroon po ako ng problema sa tiyan at lagi pong humihilap. Pero ba't nagkaroon ng heart palpitation puso ko? Ang pintig ng puso kapag over or naging over palpitation, ito'y palatandaan na may toxin na dapat ipalabas. So the heart is pumping too fast. Halimbawa, kung kayo po ay may mercury poisoning, kayo po ay may lason sa sistema. So bumibilis ang palpitation. Nakakatulong po kasi ito, it's the body's mechanism to expel, no, through your urination or through your perspiration. Pero kung close yung skin, kulang po kayo ng tubig, talagang nahihirapan ang katawan sa pag-expel ng lason. Kaya lagi po kayong nagpalpitate. So kung umiinom lang po kayo ng mga anti-hypertensive drugs, hindi po ito nakakatulong. Instead, nagdadagdag po ito ng problema sapagkat ito po'y lason or droga na lason po sa ating katawan. So meaning, you build up more toxins. That's why your heart is palpitating abnormally. So you need to know the cause. Baka po kayo may mercury dental fillings. Ang nasa ngipin po ang mercury ng katawan.
amazingly, ito po'y banned right now sa buong mundo. Bawal na po ang mercury sapagkat nakakalason po ito. Kung nandyan pa po ito sa sistema ninyo, palpitation will always become part of your life and you will die without you knowing that mercury is in your system. So you need to understand the cause. Hindi po basta-bastang bigyan ka lang ng hypertensive drugs na hindi po nakuha ang cause, or else you are spending more and develop more disease. That is not fair to you. You know it. Ito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot sa lahat na Doc Alternatibo branches sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang personal na makausap at ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod ng cleansing program at natural megadose vitamin C IV tungo sa kagalingan na hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs. At dagdag pa na patunay ng kagalingan, narito po ang panayam sa sumunod dito sa Doc Alternatibo. So sir, yun, before kayo nakapunta dito sa Doc Alternatibo, ano po yung mga karamdaman at totoong iniindahan ninyo dati? Before nung nagpunta ko rito, I was diagnosed sa high uric, high blood, may left kidney cyst. I take nagpa-vitamin C IV, saka yung 70s cleansing at sa lahat ng product ng Doc Alternatibo sa pumunta. So ngayon sir, na sumunod kayo dito sa Doc Alternatibo, kumusta po yung pangangatawan nyo compare sa dati yung wala pa kayo sa Doc? Dati marami kong maramdaman hindi mabibang na nag-aaral kaya Doc Alternatibo. Kaya hindi doon mga saksakit ko, nag-cut sa impact natin awa ng Diyos. Thanks God, nag-cut. Pwede lang na nabati dito renal cyst ko. I'm still taking siya Doc Alternatibo baka sa matuloy ko yung pagkalit. So yun sir, ano masasabi mo sa mga nanonood ngayon at mga members? Maraming mga members nanonood, patasin nyo, subukan nyo, kailangan para pagka talo yun dahil pintos na patasin nyo para patasin nyo epekto na kaya bisa na. So yun sir, ano yung ulit pangalan natin? Buhay na patunay ng kagalingan ng 71 years old from Lawag City, Ilocos Norte, si Sir Clemente Kinahon. Kaya Ilocano yung dialect niya at sabi niya no nakaranas ng cyst sa kidney, nagkaroon ng mataas na uric acid, ng hypertension pero lahat ng to ay nasolusyonan matapos na sinundan ang cleansing program, ang natural megadose vitamin C IV. Kaya tumayo no nakarang seminar natin dyan sa Lawag City at pinatunayan ang kagalingan at ngayon wala nang maintenance medication na synthetic drugs. Kung ano yung mga itinuturo natin dito sa Doc Alternatibo talagang naging parte ng buhay araw-araw. Kaya sundan ka panalig upang hindi na magtitiis ng sakit kundi mag-enjoy sa buhay na hindi masakitin. Puntahan pinakamalapit na branch upang kayo ay magabayan na. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Maharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, Ground Floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Orsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5 San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Para maka-order door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo Herbal Products, mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. At good news dahil yung mga nakikinig ngayon na hindi member, may tsansa na maka-avail ng buy one take one promo dahil anniversary promo ngayon at kayo pagbibigyan na maka-buy one take one promo door-to-door delivery, mag-message o tawagan ang hotline
patunay na 0946-967-3211. Kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Ang mga nagtestimonya at ang palatuntunan na to, mapanood na ninyo dahil naka-video na nandyan sa YouTube. Ang channel Doc Alternativo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Mag-subscribe para ma-update kayo kada araw sa mga prueba, patunay na naka-video na yung one-on-one interview nandyan sa YouTube channel na Doc Alternativo at yung isa naman Chief Edel Roderos YouTube channel. Ito po ang inyong National Chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sumainyo ang katotohanan.